Happy Independence Day! But are we truly independent? Bakit kaya nangingialam ang mga entities kagaya ng United Nations kung paano natin pamamahalaan ang ating bansa? Pero, hindi lamang sa ating bansa. Bakit sakop ng United Nations ang lahat ng mga bansa? Ito ay kasi tayo ay nasa isang mundo kung saan hindi kaya ng isang bansa na mamuhay ng siya lamang. If a country would choose to just govern itself and do not follow international governments or international protocols, there would be a lot of disadvantages. That is our topic for today. It's the Global Interstate System. Again, this is your instructor, Kenneth Alvin Cinco, for another lesson in our subject, the contemporary world. For today, we'll try to explain the effects of globalization on governments. And after that, we will try to distinguish not just globalism and informationalism, but other relevant ideas that are connected to the global interstate system discussion. Well, in today's world, our system makes us a global interstate system. And what is this? It is a system of competing and allying states which contribute to peace and security. Now, basically, these are nations which come together and agree not to fight each other. But in agreeing not to fight each other, they also agree to be governed. So how should the states agree to govern themselves? It is by promoting international collaboration through educational, scientific, and cultural reforms to increase universal respect for justice, the rule of law, human rights, and fundamental freedom. Bakit ba ito nagkaganito? Noong panahon naman ng mga pananakop, meron nga tayong tinatawag na mga invasion at pananakop. How did we arrive at this point that we are already an interstate system? Meaning, isang sistema kung saan ang mga estado ay nagkakaugnayan at nag-a-agree na sila'y pamahalaan ng mga entidad or entities other than themselves. Sa leksyong ito, we will try to define some things para mas maging klaro sa atin kung anong ating tatalakayin. We will first try to define three things: the nation state, the civil society, international non-governmental organizations. Pagkatapos niyan, titingnan natin kung paanong ang globalization ay may epekto sa mga nation states. We will also try to distinguish relevant ideas. Kagaya na nung objective natin, we will try to discuss what globalism is, globalization, informationalism, and internationalization. After which, titingnan naman natin yung mga selected institutions na may association sa world trade. We will try to discuss World Bank, anong WTO, anong OECD, at yung mga specialized agencies. Basically, ito sila yung mga ahensyang tumutulong upang mas magkaroon ng malakas na pag-uugnayan ang mga bansa sa isang tinatawag na Global Interstate System. Alam nating may mga positibo at negatibong epekto ang globalization. Sa positive development, it gave rise to new industries and more jobs in developing countries, just like the Philippines. But on the other hand, there's also a negative aspect to globalization. Kagaya nga nung sinasabi nating impact na it will oblige poorer countries to follow whatever the developed countries want from them. So my question now is, what would a particular country be like if it did not experience the process of globalization? Diba sabi nga ni John Donne, no man is an island. Ano ba ang mangyayari sa isang bansa kung hindi ito magiging open sa globalization? Now, punta muna tayo sa mga definitions. Let's try to define the nation state, civil society, at saka international non-governmental organizations. Upang mas lalo kasi nating maintindihan ang interstate system, kailangan nating maintindihan muna ano ba ang isang estado.
At anong pagkakaiba ng isang estado sa isang nation? Diba? So, meron tayong tinatawag kasing nation state. Noong unang panahon, yung mga nation states ay merong dalawang parte. Ito ay yung nation at saka yung state. Paano ba ito nagsimula? Ang konseptong ito ay nagsimula sa Europa noong 1648 sa Treaty of Westphalia. Bakit? Noong panahong yon, there were brutal religious wars between Catholics and Protestants. At ang mga kasapi ng mga wars na ito ay mga bansa na pinamamahalaan ng mga monarchies, kagaya ng Holy Roman Empire, Spain, France, Sweden. Napagtanto nilang, nakakapagod naman ang ginagawa natin. So, i-stop natin ito. Okay. Tsaka, nag-design sila ng isang sistema na makakatulong sa kanilang makaiwas sa mga digmaan. Basically saying that those who signed this treaty are given authority to exercise control over the affairs of their domain. Doon nagsimula ang tinatawag na state, kung saan pinapayagan na ang mga estado kagaya ng Spain or Sweden na mamahala sa kanilang mga sarili nang walang external force mula sa, let's say, Santo Papa ng Holy Roman Empire. Alam nyo naman, noong panahong yun, napakalakas ng kapangyarihan ng Holy Roman Empire na pinamamahalaan ng Santo Papa. So now, let's define nation-state. Tingnan natin kung ano yung tinatawag na nation at saka kung ano yung tinatawag na state. Kapag sinasabing nation, ito ay ang social group linked through common descent, culture, language, or territorial continuity. Meaning, isa siyang lupon ng mga tao kung saan they share a common culture. Kapag sinasabi namang state, ito ay isang political unit that has authority over its own affairs. Meron siyang kapangyarihan upang pamalaan sarili niyang affairs. Dapat nating tandaan na ang state ay isang soberanya, o meaning, meron siyang kapangyarihan sa kanyang sarili. Kagaya ng Pilipinas, kung saan ang Pilipinas ay isang bansang kayang makapamahala ng kanyang sarili. Kasi, kagaya ng sinasabi, ang state offers a more centralized control and evolved an organizational structure with relatively autonomous office holders outside other socio-economic hierarchies. Ibig sabihin, noong panahon kasi ng Treaty of Westphalia, yung mga monarchies pa yung nakahawak ng kapangyarihan. Ngunit, nung panahon na ng mga nation states, after na-realize ng mga kasapi ng Treaty of Westphalia na walang mangyayari kapag intervene pa rin ng Roman Empire, ang Holy Roman Empire, nagtatag sila ng tinatawag na treaty kung saan kakaroon sila ng agreement na walang pakialaman. So, dun nagsimula ang konsepto ng state or estado. Ang Pilipinas ay isang estado. Bakit? Tingnan natin ang 4 elements ng isang state. We have territory. Meron tayong sariling teritoryo. We also have a group of people which permanently resides in this territory. At saka, meron din tayong gobyerno, which is a republican form of government. Ang pinakamahalaga sa lahat ay ang kakayahan nating mamuno, the ability to rule ourselves, and that is called sovereignty. Meron naman palang ganito, ang Pilipinas, meron siyang sovereignty na kakayahan upang mamuno sa kanyang sarili. Bakit pa nagkakaroon ng ibang mga protocol outside the Philippines? Yan yung tanong ko, kung tayo ba talaga ay independent o nakaasa pa rin tayo sa maraming factors outside of the government of the Philippines. Which brings me to civil society. Ngayon, na-define na natin kung ano ang nation, ano ang state. Ang Philippines ay isang state na may kakayahang mamahala sa kanyang sarili. Talagang dapat ang namamahala sa isang bansa ay ang kanyang sarili lamang. Ngunit, sa isang lipunan, hindi lamang mga bansa yung
may kakayahang pamahalaan ng kanilang mga sarili. Sa isang lipunan, meron din tayong tinatawag na civil society o yung lupon ng mga tao. So ano ba ang isang civil society? It includes the private economy, educational institutions, churches, hospitals, fraternal organizations, and non-profit organizations. Basically, hindi lang ito yung gobyerno. Ito yung rest of the government. Tingnan natin yung mga masasabi ng mga iba't ibang thinkers about civil society. Tandaan, class, civil society from the word civil, which means civilian. Yung kapangyarihan nasa mga civilian. Ayon kay J.W.F. Hegel, isang thinker, the economy was considered part of civil society. So dito na pumapasok yung usapin ng ekonomiya. Kagaya na nung sinabi natin kanina, there is an economy, there is the other organizations na labas sa ginagawa ng gobyerno. Meron din tayong si Alexis de Tocqueville na recognize na that the early American propensity to form a wide range of associations because this allowed people to interact with one another. Ibig sabihin, sa panahon ni Alexis, ang society kasi niya ay napaka-konserbatibo. Kung saan, dapat ang lahat ay nakatuon sa monarkiya. Lahat ay sinusunod yung monarkiya. Ang kanyang nabiliban sa American individualism or yung pag-iisip ng mga Amerikano na dapat meron ding malaking parte ng pagdidesisyon para sa kanyang sarili, ang isang tao, hindi lamang ang pamahalaan niya ang magdidesisyon, kundi siya mismo. Ito ay recognize ni Alexis de Tocqueville. Dito nagsisimula yung mga konsepto ng civil society. Na hindi lang pala gobyerno, na hindi lang pala bansa ang pwedeng mamahala sa mga tao, kundi pati yung mga tao rin. Sabi naman ni Marie Caldor, si Marie Caldor pala ay isang thinker, academician, na nag-aral patungkol sa civil society, especially in Latin America and Eastern Europe. In these regions, there were efforts to have an autonomous and self-organizing base outside the state to oppose the military. So kung titingnan nyo, yung gobyerno kasi, yung government, ito ay merong isang military arm. Ito yung kanyang kapangyarihan, ang military. So yung civil society ay nagkakaroon o bumubuo ng kanya mismong kapangyarihan. At ito yung civilian power. Sabi ni Marie Caldor, civil society is the process through which the individuals negotiate, argue, struggle against, or agree with each other. So hindi lamang na gobyerno ang dapat mamahala sa mga desisyon ng tao, kundi ang mga tao mismo ay may karapatang mamahala sa kanilang sariling mga desisyon. Well, recently, civil society has been associated with more global actions than different organizations, including social movements, non-governmental organizations, religious organizations, etc. Sabi pa ni John Keane, merong mga characteristics ang isang global civil society. Sabi niya, non-governmental. Walang gobyernong makapipigil sa mga taong nagkukumpulan. It is also composed of interlinked social processes. Pagkatapos, hindi ito naka-incline sa violence. Pluralistic, maraming mga klase ng tao ang pwede dito, at saka ito ay global. Keane argues that the economic market is deeply implicated in civil society. He further said that when there is no market, walang civil society rule. Kaya, dapat may market. Yun yung argument ni John Keane. Bakit kailangan ng civil society? Well, a civil society within a state can also act as a counterweight or as a supplement to the government. Mahirap kasi gobyerno lamang at saka military lamang. Hindi mabubuo o maproproduce yung mga kailangang i-produce kung walang mga taong malayang nakakapag-isip ng para sa kanila. Which brings me to our next definition. INGOs or International Non-Governmental Organizations. Ano ba yung mga INGOs?
These are private, voluntary, non-profit, and most are oriented to bring political or social change. They perform public functions but nation states do not run them. Ito yung importante sa INGOs. Ito yung mga grupo na hindi pinamamahalaan ng mga gobyerno. Ngunit, number 1, international sila. At number 2, grupo silang merong sariling pamamahala. Kaya nga, tinawag na organizations. Ano yung mga motivations nila? Pwedeng political at social change. Ang kanilang mga pinaglalaban ay napakarami. Kagaya ng global policy issues, women's rights, population, education, and environment. Ito yung dapat i-take note natin. Itong mga INGOs, hindi lamang sila nagkukumpulan, kagaya ng civil society na pwedeng magkumpulan kahit sino-sino, kahit walang pamamahala. But international non-governmental organizations can have their own kind of government within their organization. But they also have advocacies. That's why they're called non-governmental organizations. These advocacies are the like. Ano bang mga karakteristik ng INGOs? Well, they are grassroots organizations. They are more focused on their memberships, needs, and interests. Kung ano ang mga kailangan ng mga membro nila. Let's take for example, yung Greenpeace. Isang napakalawak na organization sa buong mundo. Yung mga taong kaparte dito ay nakikipaglaban para sa environment. Kasi yung marami sa kanila ay mula sa mga countries or nakapunta na ng mga countries na talagang nakikita ang environmental pollution at global climate crisis. Isa pang karakteristik ng INGO, they are effective in achieving their goals than other types of organizations. Even governments, mas effective sila. So, yan ang ating mga definitions. The nation state, ang estado, ang gobyerno, the civil society, ang kabuuan ng mga tao na linked together by socio-economic concerns o yung mga pamangailangang pang-ekonomiko, at ang international non-governmental organizations na pinagbubuklod ng kanilang sariling advocacies. Pumunta naman tayo sa mga epekto ng globalization sa mga estado. Meron kasing mga negatibong epekto ang globalization. Number 1, we have traditional challenges. Traditional challenges kagaya ng external intervention, which is generally described as invasion by other countries. Ito yung isang napakalaking challenge sa nation states. Like for example, sa Russia, merong intervention yung Russia sa mga affairs ng Ukraine at Crimea. Ito'y tinatawag na intervention in the autonomy. Meron ding tinatawag na internal political challenges at saka regional challenges to state autonomy. Basically, ito'y mga problema ng pananakop. Ito yung mga traditional challenges. Meron pa rin ngayon kahit sa isang globalisadong mundo, kahit sa nag-trade na tayo freely, meron pa rin mga pananakop na nangyayari. Meron din tayong national identity issues, kagaya ng, well, dito sa atin, meron pa rin mga debate, indigenous peoples, at saka yung mga Pilipinong ethnic majorities. On the global scale, meron din tayong issue about the Al-Qaeda, the ISIS, at yung mga fundamentalist version ng Islam. Bakit? Identity kasi nila yan eh. Pagkatapos, meron tayong nagiging global siya kasi yung problema dyan ay yung iba sa mga taong ito nagiging hostile. Bakit? Sinasakop sila eh. Meron din tayong mga problema about global economics, no? Sa global economics, ang sinusunod kasi ng mundo ngayon ay free market capitalism, meaning malayang nakakapag-trade sa isa't isa. Anong pwedeng mangyari? Kagaya nung sa Greece. Ang Greece sumali sa European Union. Nung pagsali niya, nagkaroon siya ng malaking utang
Pagkatapos, nag-collapse yung ekonomiya nila. So, kasi free trade, malayang nakakapangutang, malaya din yung mga malalakas na kumpanya na kunin yung mga inutang. Pagkatapos, traditional challenges, national identity, global economics, meron din tayong global social movements. Ito na yung mga not really threats, hindi naman sila threats, ngunit napakahalaga nila sa mga nation states. Kasi kung effective yung mga social movement, bakit pa tayo merong mga bansa? Punta naman tayo sa relevant ideas kagaya ng globalism, informationalism, globalization, at internationalization. Kapag sinasabing globalism, this means that the networks of connections spanning multi-continental distances, drawing them together economically, socially, culturally, and informationally. Ang tatandaan lang ninyo dito ay sila ay mga networks. Ang globalism ay isang network sa buong mundo. Pagkatapos, meron din tayong tinatawag na informationalism, which according to Castells, informationalism is the technological paradigm. So, mula sa globalism, which is the network, meron din naman tayong tinatawag na informationalism, which presupposes industrialism. Ibig sabihin, yung informationalism, isang technological paradigm na ang buong mundo raw ngayon ay connected through digital at technology. Meron din naman tayong tinatawag na globalization as a result that is desired by global economies. Pagkatapos nito, meron din tayong internationalization. It is the task, process with which globalization can be achieved. Ha? Sandali siya. Bakit internationalization, globalization? Let's have a look. Globalization is more related to the economies of the nation. Ekonomiya yung tinututukan niya. Internationalism or internationalization is more connected to the individual, firm, or business of their goods and services. Yung pagpapalawak ng isang kumpanya mula sa ibang bansa patungo sa iba't ibang bansa sa buong mundo. Sa globalization, infrastructural setup, telecommunications, and logistics. It highly affects the globalization process. Pero kapag sinabing internationalization, cultural tastes, preferences, and local traditions play a significant role in internationalization. Ano yung mga kinukuha mula sa globalization? Visa obligation for visitors, tariff o yung mga tax na pinapataw sa mga produkto mula sa ibang bansa at non-tariff trade barriers, liberalization of investment regulations. Meron din tayong sourcing, producing, and selling materials from one or more countries, set up of branch or subsidiaries. Ito yung sa internationalization. Sa globalization, economic process, sa internationalization, improvisation process, at marami pang iba. So, punta naman tayo sa mga selected institutions na associated with world trade. Ito sila kasi, ang mga institutions kasing ito ay napakahalaga. Kasi number one, sa civil society, di ba economic? So, ibig sabihin, napakahalaga ng mga institutions na ito sa pamamahalang pang-ekonomiko. Itratry natin sila pagkilala at ano ba yung kanilang mga role sa ating lipunan. We have the World Bank, which is the international financial institution that provides loans to countries of the world for capital projects. So kung meron tayong mga infrastrukturang mga proyekto, umuutang tayo sa World Bank. Meron din tayong tinatawag na World Trade Organization, which regulates international trades and deals with the rule of trade between nations. At saka meron din tayong mga specialized agencies kagaya ng International Labor Organization. Ano ito? A United Nations agency dealing with labor problems, particularly international labor standards, social protection, and work opportunities for all. Again, ang kanyang tinututukan ay ang pagtrabaho at ang karapatan sa mga pang-aabuso. We also have the Food and Agriculture Organization of the United Nations, or FAO.
Ano to? Specialized agency of the United Nations that leads international efforts to defeat hunger. So, ang issue naman ng kagutuman ang kinakaharap ng FAO sa buong mundo. Meron din tayong tinatawag na WHO, which is sikat na sikat. They would like to build a better, healthier future for people all over the world, eradicate dangerous diseases like AIDS, HIV, and do researches in medicines and vaccines to eliminate diseases and development of nutritious foods. So lahat ng mga institusyong ito ay associated with world trade. Anong ibig sabihin? Ang ibig sabihin lang nito, kahit ang mga bansa meron silang kanya-kanyang mga pamamahala at hindi pa rin kayang pamalakaran ng isang bansa ang kanyang bansa ng sarili lamang. Kasi ang issues ng buong mundo ay sumasakop sa mga bansa. Ngunit ang mga bansa ay medyo stubborn din. Meron din silang mga insistence. May mga bansa namang stubborn kasi sila ay na-oppress. Kagaya na poorer countries na na-exploit. Ngunit patuloy na lumalaban. So with this discussion, sana may natutunan kayo and please don't forget to answer your activities and your assessments. We will see each other the next topic. This is your instructor, Kenneth Alvin Cinco, which leaves you with a question. Are states still relevant in a globalized world? Di ko alam. Kayo.